Hello, Bicolanang Kapampangan po again. Magbabalat po tayo ng kamote para sa aking panibagong experiment. Muli po, samahan niyo po ako magluto ng pagkain masarap na merienda po para sa mga nagro-rosaryo habang nandito po si Mama Mary sa aming bahay. Ngayon naman po ay maghihiwa na tayo ng kamote. Tamtaman lang po ang lagay para madali po siyang maluto.
ready na po. Meron na po tayong asukal at nakasalang na po ang ating kawaling pagkain.